Roots tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miabe-abe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Maulang gabi po sa inyong lahat at magandang gabi po at mapasensya na po may naantala po ang ating kwentuhan sa gabing ito, pero tuloy pa rin po sa gabing ito at makakasama po natin si Sister Doris, ngalan po ni Brother Jeff, at ako naman po si Father Ronnie Cao, ang inyong kakalaguran na nagdadasal sa mga may sakit para sa kagalingang physical, emotional, secular, spiritual dito sa KLNJ at ang parish priest po ng Parish of the Lord's Ascension doon sa Lourdeside Subdivision, The Rosario City of San Fernando, Pampanga. Good evening po. Good evening, Sister Doris. Good evening po, Father Ronnie, at good evening po sa inyong lahat. Maraming salamat po at nandiyan pa kayo, no? Na-late lang po ng konti dahil nga po, siguro po marami po naka-experience, Father, no? Neto pong dahil sa ulan, sobrang traffics. But, yeah. Paglabas pa lang ng subdivision, opo, MacArthur ay talagang, yes, pero mas marami, sabi nga po ng tema nyo ngayong gabi, mas marami pa rin ang dapat ipagpasalamat. So, dyan lamang po kayo, mga ka-KLNJ. At, yun po, dyan lamang po kayo. At magpadala po kayo ng mensahe. Sama-sama po tayo ngayong manalangin at ating pong hilingin muna ang tulong ng Banal Espiritu. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, let your sweet healing power touch us and make us whole. Pangunahan po tayo ni Sir Doris sa ating opening prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Diyos naming mahal, nagpupuri at nagpapasalamat po kami sa biyaya ng buhay. Sa inyong kabutihan, sa biyayang tinanggap, natatanggap at tatanggapin pa. Sa mga panahong masaya, malungkot, sa mga tagumpay, sa lahat ng iyon ay kasama po namin kayo. Kayo ang aming laging sandalan. Salamat sa magandang kalusugan, sa biyaya ng pagpapagaling ninyo, sa linaw ng kaisipan at pagmamahal ng aming pamilya at kaibigan. Patawarin niyo rin po kami sa aming mga pagkukulang sa mga panahon na nakakalimutan din po namin magpasalamat. Alam po namin na hindi perpekto ang buhay, ngunit sa bawat biyayang pinapadala mo po sa amin, maliit man, malaki man po yan, alam na alam po namin na naandyan po ang inyong pagkalinga, ang inyong pagyakap. Patuloy niyo po kaming gabayan at huwag niyo po kaming pababayaan, aming Panginoon. Sa iyo po namin itinataas ang lahat ng aming pasasalamat, pagsamba at buong tiwala kasama ng banal na Espiritu. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Thank you so much, Sister Doris, iniali mong pambungad na panalangin para sa gabing ito. Season 16, Episode 6 ng KLNJ. Ng topic natin ay pamagat ay TYL. Ayan. Thank you, Lord. At ang tema, ang Diyos ay nararapat pasalamatan sa tuwing may biyaya tayong nakakamtan. Kumusta, Sister Doris? Mabuti naman po, Father, no? Naalala ko po yung huling pag-attend ko po dito. Nung nag-sub po, I think that was 2 weeks ago. No po, yun. So, mas maganda na po yung boses ko ngayon, Father. Magaling na po ako. And, ayun po, salamat. Thank you, Lord. Yes po, salamat po sa busy schedule, Father. Wow. Kasi kung isa-isahin ko po yun, para mula po nung Huwebes hanggang ngayon,
medyo marami pong meetings na po. Siguro po allow me po no to say hi. Of course, dun po sa San Agustin Parish ng Santa Ana. Especially kay Father John Tordera. Hello po, Among. Ayun na naman pong Saturday. Of course, yung commission meeting naman namin po dito, Archdiocesan level. May mga bisita po kami galing ng Manila, si Sister Ole at saka si Brother Chris. Sa ano yan, no? Sa commission. Legion ito po of yung, Mary. Legion of Mary. So ito po yung mga Legion of Mary. Maraming salamat po sa Bright FM at dahil po sa kanila ay nakaka-attend po ako nito. No? Tapos naman pong Sunday, maraming salamat po sa Virgen de los Remedios, Dila naman po, no? So sa Santa BDL. Rita. Opo, no? So super thanks din po kay Father Winnie Santos. Winnie Opo. Santos. So Legion of Mary din po yung din pinuntahan ko doon. And yun pong Wednesday, curial level or vicariate level naman po sa San Luis. So of course, Kay ang ating Father pong Bong masipag Feliciano. at mabait. Kuwelang si Father Bong Feliciano. Kaninang umaga, dinalo naman po tayo ng NTC dito po sa Bright FM. Nagkaroon po ng inspection. Ayun po, ayan. So, Ano yun? Ba't may chine-check kailangang po kung inspection? ganun daw po yun eh. May mga panahon kailangan dalawin ng mga radio station and TV station din po. And of course, ito pong alas 5, nagkaroon naman po tayo ng Zoom meeting po sa Catholic Media Network. So, kaya salamat Panginoon po. Marami pong salamat sa busy schedule. Ayan po. Ako sa parokya, siyempre, nandun pa dun sa adjustment period tsaka yung sinasamantala yung pagkakataon na mas makilahan ng lubusan yung mga kasamahan. Ang ginagawa ko sa parokya, may mga nakausap ng mga organizations, ministries, ang PPCTPF nakausap na rin. Pero ngayon, ang pinupuntan yung mga CPCs, Chapel Pastoral Council. Ilan po yung Father? Ilan po ang barangay sa inyo? Yung actually, yung barangay, Dolores, na Bacolor yun, ang lipat ng Megadike, then De Rosario, De La Paz Sur. Yun lang talaga eh. Pero yung mga tapos chapels, yung mga chapels, marami. Dabsan Subdivision, and then St. Anthony Subdivision, St. Benedict Subdivision, at saka Bridgepoint Place Subdivision. So, 7 plus General Mall, Jumbo General Mall, Sindalan. Kaya 8 plus 2 misang Sunday sa parokya, 8 a.m. at saka 6 p.m. Pero 10 yun, pero yung 2, tumutulong yung mga pari ng St. Paul. Kaya yung natitira, wala sa akin. Parang marami po Mas marami ngayon. Kumpara dati, 7. Opo. Tapos last Monday, St. Benedict Subdivision. Tuesday, Dabsan Subdivision. Tapos kagabi, yung Lourdes Sites Subdivision. Meron din sila. Although ang tawag dati sa kanila CPC, sabi ko, wala naman kayong chapel. Tawagin na lang natin ng SPC, Subdivision Pastoral Council. So yun. Ang tawag ko dun sa aming parang kwentuhan lang, ginamit ko yung Time with Among Kao. Yung time, ibig sabihin, team inspired with a mission to execute with Among Kao. Time with Among Kao. Oo, bukas, meron din. Matatandaan tuloy nila palagi, no, Father? PPC naman, umiikot siya. Doon kami sa Dolores Chapel ng Bacolor. Po, no? So kaya po din talaga, Father, no? Bright FM is very grateful na po sa inyo kasi in spite of adjustment at talaga marami kayong schedule, you still find time na po na pumunta dito, of course, para po sa radio mismo, and of course sa atin po mga ka-KLNJ, no? Sa atin po mga tagapakinig at tagapanood na rin po. So, salamat po, Father. Bukas meron din pala kaming parang misa sa depressed area. Kasi lagi yun ang habi ni Bishop Dong. Pag reshuffle namin, pag lipat namin, laging ang pakiusap niya sa aming mga pare, puntahan yung mga mahihirap. Natutuwa ko doon sa parokyang nilipatan ko. Meron silang, ang tawag nila, Church of the Poor. Pero parang isang committee yun, naka-intended talaga yung grupo para sa mga mahihirap. So, naging madali para sa akin na ma-identify yung mga depressed areas. So, nag-alat kami ng at least twice a month, 6 kasi yun. Bukas na sisimulan yun. Merong misa para sa mga mahihirap.
parang street mass yan. Sana wag na lang umulan bukas para at least Pagbibigyan, mabigyan ng opo. pagkakataon. Ayun. And then syempre, yung Webes, although napalitan dating Friday, yung iba parang hindi pa Naninibago yata, pa, hindi pa yung iba hindi sanay. pa yata alam eh. Opo. Yung iba naninibago. Pero yun nga, nalipat na po ng Webes talaga itong ating kwentuhan dito sa KLNJ. Sana at sa pagbabago po ng format, sana mas mabigyan ng pagkakataon ng bawat isa, lalo na dito sa programang KLNJ. Meron talagang naka-integrate na healing session. Opo. Mga may sakit na binabahagi po mga kwento nila, sasama sa panalangin, and then even kayo, muli po, hindi kahit kayo, mga avid viewers and listeners na po ng KLNJ, na mag-text at sabihin, i-text lang po kung ano yung pangalan at sakit para mamaya po sa second part ng healing session dito sa KLNJ, maisama po natin sa ating panalangin. Ayun po. So, yun po, nandinin po natin pangalan at sakit. At sakit. Yan po. So, Father, magre-review na ba tayo Opo, niyan? ibigay natin So, yung ang pagninilay, reflection ni Ma'am Ma'am Agnes. Agnes na po. So, ito po, sabi po niya, hello, Among. Ayan po ang kanyang reflection. Dito po sa Kagalingan Laan sa Ngalan ni Jesus. Season 16, Episode 5. That was July 10, last week, no? Thursday, 7:30. Ang topic po, Manalig Ka. Mag-Russian Webes po, Among Ronnie, Brother Jeff, at sa lahat ng avid viewers at listeners itong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. Before we say a prayer, we always ask the loving presence of God and to invoke the Holy Spirit to come in our midst. Thank you, Among Ronnie, for the opening song, Come, Holy Spirit. Indeed, God reminds us that when two or more are gathered in His name, He is surely with us. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer. It is but rightful to give thanks to God for our gift of life, gifts of time, and gift of awareness, among others. We also thank all the people behind this healing program, KLNJ. Together, let us honor and praise God all the days of our life. To start my reflection, I will once more write how time flies. Ask me why. Would you believe? Oh, yan, why? Yan po. Would you believe that this is my 150th reflection as of date? Wow. Yan, po. Naghahanap si Brother Jeff ng compilation, sabi sa kanya, naglabas na si Mama Agnes, nabigyan ako. Ayun, po, no? It simply means I have given my reflection for 150 episodes and I was made part of KLNJ for 150 weeks already. Thank you, Lord, for this blessing and opportunity. Thank you, Among Ronnie, for being the instrument of this blessing. You gave me the inspiration to continue to write my reflections every week. Your kind words and continuous prayers for me and my family is something I am truly grateful for. Kalupan niyan ni, ayan, Kapampangan na. Kalupan na ning pamagat na nining episode niya ning Webes, Manalig Ka. Ako man, manalig ko na maragula grasya imbabiena ning programang KLNJ kapamilatan ng Among Ronnie, kay katamo ngang manalbe at makiramdam. Once more, we heard a true-to-life healing stories of people who always put their trust in God. Among Ronnie, who was made an instrument by God, gives his dedication and commitment to his healing ministry to all the people who need his healing. I also admire all the avid viewers and listeners of KLNJ. Their faith and trust in God are truly amazing. Let us continue to pray and ask our divine healer to give us complete healing physically, emotionally, psychologically, and even spiritually. It is only when we surrender to God all our limitations and we find true peace and serenity in both mind and soul. I would like to end this reflection with this beautiful message. Give every day the chance to become the most beautiful day of our life or of your life. Sa panahong tayo ay naliligalig, manalangin sa Diyos, sa Kaniya'y manalig. Thank you once again, Ma'am Agnes, at thank you for sharing that naka 150 reflections ka na naibahagi din sa KLNJ. Opo. So,
Meaning to say 151 na ito. Yes, Itong po, naibahagi this niya is. Yes, o kasama? O to date? Ngayon po ang bali yung pong 150 at last time. So ito po ang 151 niya bukas. Oo. Thank you, Ma'am Agnes, Evangelist Sarmiento of Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement City of San Fernando, sa walang sawang pakikibahagi po dito sa programang KLNJ sa mga reflections na binabahagi nyo, parang bilang pagbabalik tanaw nung nakaraang episode ng ating kwentuhan dito sa KLNJ. Ayan, so maraming salamat po ulit. Ma'am Agnes, and of course, Father, medyo break muna po tayo. Pansamantala po muna kami magpapaalam. Babalik po kami in a few minutes. Diyan lamang po kayo. Thank you po. Okay. In July 26, ya piningaldo ka fiestan ding pengari ning Nuan a Birhen Maria di San Joaquin at Santa Ana. Akakitam kari San Joaquin at Santa Ana ring makapagmulala ng kalam at grasya ning Dios. Ayayani nagtamo karela ing kabanalan at tunay namang mayakit king karelang anak ing Nuan a Birhen Maria induning kapampangan at induning kapaldanan. Kabang gaganakan tamo ing piyesta daring banal a miyasawa, ipanalangin tala naman detang babaeng mirarandam ring magnasang mikayanak at antimurin ring kiyakatang ingkung at apo. Banking pamamilatanda rin San Joaquin at Santa Ana, maramdam nga ing karelang panalangin at kayadwanan. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kayan tabi taya naman king pamigaganaka, king piestada rin San Joaquin at Santa Ana. Ini po Reverend Father Jesus B. Layug Jr., Kura Paroko ning Parokya ng Santa Ana, King Poblasyon Santa Ana, pupugay kay kayong masayang piyestada ri San Joaquin at Santa Ana. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Muling nagbabalik po ang KLNJ, King Laguna ng Jesus, kagalingan langan sa ngalan ni Jesus na inyong makakasama ang inyong lingkod na si Reverend Father Ronnie Cao, kasama po si Sir Doris. Sa gabing ito, Season 16, Episode 6 ng KLNJ, at ang topic natin ay TYL, Thank You Lord. At ang tema, ang Diyos ay nararapat pasalamatan sa tuwing may biyaya tayong nakakamtan. Yes po, Father. At haba pong nagsusulat, no? Nagme-message ang ating mga kakaluguran sa kanilang pong request. Paalala ko lang po, ito pong ating taunan na inaabangan. Ito pong Visita Vicariato. Ngayon ay 17, no po? Ngayon po ay nasa Santa Monica Parish pa po sila. No? Last Monday, ito po lumipat, ay sa San Nicolas, Poblacion, Minalin. Pero sa Lunes po, ito po ay lilipat na po sa Santo Tomas Apostol Parish. Ito na yung poblasyon. Sa sentro, no po. So, abangan nyo po yan, no? Sa atin po mga taga-Tomas. Usually Monday afternoon yata yung paglipat, yes, no? po. So, yun po, July 21. Pero ngayon, pwede pa po kayong humabol kung malapit po kayo sa Santa Monica Parish. Kung hindi lubog yung mga daan. Ay, parang nabalitaan ko, medyo nagkaroon ng tubig po, no?
So, yun po, by 21st naman po yun. Santo Tomas bahalang Apostol yan. Parish. Bahalang yan. Kayang-kaya yan. Kahit may tubig pa. Tapos, sa 28 naman po, ito po ay malapit. Malapit na malapit sa San Matias Apostol Parish naman po on July 28. Yes. On August 4 naman po sa Santo Rosario. Sa Pau. Parish po, sa Pau, Santo Tomas. On August 11 to August 18 sa Virgen de los Remedios Parish, Santo Domingo, Minalin. After nung piyestang August 8, 11 darating naman. Yes po. August 18 to August 25, Nuestra Señora del Pilar Parish, San Juan Poblacion, San Simon. Sa bali 1 week yung pagbisita nung Coronada. Yes po. Yan yung kinokoronahan ng every reenactment ng canonical coronation every September 8. Kasi usually dadalo ng 1 week sa mga host parishes. And then after that tutuloy sa cathedral para sa kanyang novena hanggang sa September 8. Napakaganda ng schedule. Hapon yung programa para sa 69th anniversary ng canonical coronation ng Virgen de los Remedios gaganapin sa Kapitolyo. Ayan, advance info na yan. Maraming salamat po, Father Ronnie, no? Paalala ko din po, Father, no? Ito po of course, samahan po ng ating po mga religious men and women, yung tinatawag na Pampanga Association of Religious in the Archdiocese of San Fernando, o PARAS, no po? Meron po silang General Assembly on July 21, Monday po yan, 1:30 to 5:30 yan. So sana po makarating po ang mga miyembro po nito. San po ba yung venue? Ito po sa St. Mary's Academy, San Roque, Guagua, Pampanga. Magsa-start po yung program. Ayun, sinabi ko po, 1:30 yung registration at ang Holy Mass po ay magaganap ng 4:45 to be presided by our dear Archbishop Florentino Lavarias. Kung makakayanan na siguro. I think nagpapahinga pa si Archbishop. Yes. Na-confine recently. Pagdasal po natin si Apong Dong na sana makamit niya yung dagdiang kagalingan. Yes po. Special prayers sa kanya. Dito po sa ating programa. No po. And of course, no po, iniimbitahan po namin kayo, hindi pwedeng hindi ko banggitin ang ating pong 10th anniversary. No? Dito po sa ating radio, September 7 po yan. At dahil po dito, meron po tayong mga inilabas na raffle tickets. So sana po isuportahan nyo. Maraming salamat, Father Ronnie. Kayo ay nabigyan din ng ticket. Sana manalo. Yes po, ang raffle draw September 7. At of course, po, may konting pa-premyo naman po. Meron tayong 55 inches Smart TV. First prize naman po, 20,000. Second, 15,000. And third prize, 10,000 pesos. So, sa halagang? Obviously, sa halagang 100 piso. Madaling-madali lamang yan. At of course, yung pong suporta nyo, malayo po ang mararating kasi ito po ay tulong dito po sa ating radio station para may pagpatuloy po natin ang ating mga programang ebanghelisasyon. Maraming salamat po. Sana po itangkilikin natin at makapag-avail po kayo sa mga naturang mga raffle tickets para sa 10th anniversary po ng radio station ng ating Archdiocese, ang DWBL 91.9 Bright FM. At atin na pong bigyan ng daan ng mga kwento po ng mga may sakit na sa mga nagdaang araw sa akin nagpadasal. At siyempre, sila yung magiging bahagi ng ating first part ng healing session dito sa KLNJ. And then paalala pong muli, sana yung mga may sakit na mga kakaluguran na ngayon nakikibag sa kwentuhan sa gabing ito o baka meron kayong minama na may sakit, pakitext lang po pangalan at kung ano yung sakit para mamaya po mabasa rin po yung mensahe ninyo at ipagdarasal natin to sa second part po ng healing session dito sa KLNJ. Katulad po na nabanggit ko, ang topic natin o pamagat ng ating episode 6, season 16 ng KLNJ, TYL, Thank You Lord, at may temang ang Diyos ay nararapat pasalamatan sa tuwing may biyaya tayong nakakamtan. Actually, Sir Doris, ang inspiration, bakit ito yung naging title? Last Monday night, may tinanggap akong message galing sa isang dating parishioner sa San Matias Apostol Parish at isang teacher ng San Fernando Elementary School.
si Madam Antoinette Supan Manalo. Last month kasi, di sinasadya, napagawi ako sa kanila kasi nihatid ko yung kapatid niya si Grace. Nakakatuwa yung kwento eh. Actually, galing sa parokya si Grace, nakiusap, doon parang ginawa yung parang training niya sa music. Meron siyang kasama, isang organista sa Santo Tomas din. And then, after that, wala naman akong schedule. Nagkayaan lang na mag-dinner sa labas. And then, after dinner, ako na yung nag-volunteer. Ihatid ko na sila. Although, ang ano nila, yung parang nahihiya pang mag-commute na lang daw. Baba ko lang kung saan sila pwede makasakay. Pero sabi ko, nag-insist ako, ihatid ko na sila. And then, nauna kaming nagtungo sa San Vicente, Santo Tomas, para ihatid yung organista. And then, sa una, wala talagang plano na tutuloy sa bahay na Madam Tonet, kung saan tumutuloy si Grace. Kaso nga lang, after namin kumain, pagkasakay ko sa sasakyan, parang masama yung pakiramdam ko. Pero sa tingin ko, aabot naman, sabi ko. Pero hindi ko lang alam kung hanggang sa parokya ba. Nakita kong way yung paghatid ko kay Grace, kunyari magkakape na lang sa bahay. Pero ang talagang dahilan, magkikipag-CR ako. Pero naging daan din yon para magkita kami at magkasama din ni Madam Tonet. Nung mga huling check-up kasi niya, kung minsan nagko-collapse siya, nakita ng doktor niya merong baradong ugat sa kanyang puso. Opo. Bago ako umuwi, naging daan yon na ipagdasal si Madam Tonet. Last month yun, I think June 24. Opo. And then yun yung context nung Monday na nag-message sa akin si Madam Tonet. Father, sabi niya, galing ako sa doktor. Follow-up check-up. Good news, sabi niya. Wala na yung barado sa ugat, barado sa ugat sa puso ko, sabi niya. So parang yun yung nakita ko lang na parang paanyaya. Na kaya ito yung naging inspiration kung bakit binigyan ko ng pamagat ang kwentuhan sa gabing ito, episode 6, season 16 ng Karen J. TYL, Thank You Lord. Binabalikan ko yung kwento ni Madam Tonet na nung follow-up check-up sa doktor, okay na yung heart niya. Yung nakitang barado sa ugat niya, wala na. Na-clear na siya. Kaya definitely, talagang ang Diyos ay nararapat pasalamatan sa tuwing may biyaya tayong nakakamtan. And then, teacher na naman yung hindi ko in-expect na darating sa parokya. Dati ding parishioner na-assign ako sa Christ the Divine Healer Parish at isang teacher doon sa isang school na CVA kung tawagin, Christian Vision Academy. Si Ma'am Rosalie Nuki. And then, kasi hindi talaga nakaschedule. Although may kasabay na kaibigan, yung dating PFC coordinator na Sister Esther, nung time ko, plus yung nanggugupit sa akin, si Tita Vines. Hindi ko naman alam na may sasabay sa kanang may sakit. Ang biro ko pa nga, baka pagdating nyo, may ginagawa ko, may trabaho ako, sabi ko. Pero in-advise kasi sila ni Sam, ng secretary ko, na safe yung darating sila ng after lunch. Mas libre ako kasi morning, tuloy-tuloy yung schedule. Incidentally, pagka-text ko pa lang na baka datan nyo akong nagtatrabaho, hindi na sumagot. Yun pala, on the way na sila. Yes, and then, paglabas ko, naghihintay na sa akin yung kakausapin ko na ikakasal ko sa Saturday, papasok na sila. Ay, sabi ko, yan ang sinasabi ko, sabi ko. Di ko naman alam, may isang coaching naghihintay. Mayroon palang cancer patient doon, si Ma'am Rosalie. Na umihingi ng oras para ma-bless siya, ma-pray over. Maghihintay sila. Naghintay naman. After kung kausapin yung kakasal ko, hindi pa na binyagan yung groom. Bininyagan ko pa. Kinumpilan. At nag-first communion. Kasi ganun yun, pag adult baptism
considered siyang parang conversion. Opo. Pagkatapos doon ko palang nabigyan ng oras. Naghihintay na rin yung isang schedule. Merong 40 days na misa. Doon din sa subdivision sa Lourdes Heights. Pero, isiningit na muna yung may sakit, si Madam Rosalie. Natapos na rin ng chemo, natapos na yung radiation. Sana dalangin ko, nagbumiyahe pa from Magalang, nagpunta ng parokya, kahit wala talagang scheduled Wala appointment. At tapos naghintay. Sana yung paghintay, yung pagbibiyahe at paghintay, maging part na rin nung healing process ni Madam Rosalie Nuki. At sana yung pagpapala ng Diyos na iginawad sa kanya nung hindi na siya kasi lumabas ng kotse. Sa kotse ko na lang siya binasbasan, pinagdasal. And then plus yung mga kasamahan niya, pati na rin yung mga bumisitang kaibigan. Dito makikita yung yung pagkakataong binibigay ng Diyos. Una, syempre, mayroon na dapat ipagpasalamat. At least hindi nasayang yung oras nila, yung pagbibiyahe nila. Naghintay nga lang sila. Pero kung minsan bahagi din yung paghihintay. Habang naghihintay, di man namamalayan, baka meron ng binibigay na biyaya ang Diyos. Pero syempre, malaking bagay yung nakapag-alay ng panalangin para sa may sakit na si Ma'am Rosalie Nuki. At naniniwala ko, baon ni Ma'am Rosalie Nuki kasama ng pamilya yung pag-uwi nila sa Magalang at sana sa mga dating pa mga araw, daglian at lubos siyang gumaling sa kanyang karamdamang physical, emotional, psychological at spiritual. Parang mga cancer patients, yung mga may sakit na nagpadasal sa mga araw na nagdaan. Kamakailan lang yung classmate ko sa high school, si Del Lumbang Bosita. Meron siyang ngayon, procedure na ginagawa, yung chemotherapy. Naikwento niya sa akin na minsang lumabas kami at nag-lunch kasama yung ibang mga kaklase ng high school. Sa kanya, hindi madali yung chemo. Kasi after nung chemo, kung ilang araw, kung hanggang 5 days lang, nakahiga raw siya kasi masama yung kanyang pakiramdam. Pero kaya marahil na bago siya mag-chemo, nag-text sa akin na tumingin ng panalangin. Pero hindi lang yun sinasama din niya yung bayaw niya kasi yung bayaw niya mas nag-metastasize na yung cancers nung kanyang bayaw. Parang maoperahan. Kaya yung kanyang kahilingan, hindi lang para sa kanya, pati na sa kanyang bayaw. Sana maging daan po itong ating kwentuhan dito sa KLNJ. Kaya naibahagi ko rin po ang kwento ng naging classmate ko sa high school na si Del at pati ng kanyang bayaw. At sana sa gabing ito, ipaabot ng Diyos ang biyaya nang sa gayon na maging magaan yung procedure ng chemo para sa kaibigang si Del Lumbang Bosita. At sana lubos na kagaling ay makabit niya kaysa ng kanyang bayaw. At may dalawang nasa ospital, sad to say, dahil may mga schedules, hindi ko napuntahan. May mga ganong pangyayari kasi. Pero kung minsan kapag libre ako, anytime pwede naman Pero kung minsan kahit gustong-gusto ko, tulad nung isa, dati ding parishioner sa Magalang, dito sa may San Fernandino na confine, hindi ko inakala na after ng ilang araw, uuwi na. Hindi ko nabigyan ng oras. Naisipan ko, sabi ko sa sarili ko na ibahagi yung kwento para sa kahilingan na kasi nag-request kung pwede ko siyang mapunta sa hospital pero hindi napagbigyan. Pero sana ito man lang panalangin alin natin sa KLNJ ay maging daan upang makamit niya ang kagalingang inaasam-asam. And then may yung isa naman nung talagang sunod-sunod yung schedule ko nung ipagbigay alam sa akin, actually nasa ICU. From San Fernando naman siya. Cancer patient din. Dumating sa point na nagkaroon ng multiple failure ng mga kanyang organs. So talagang dumating sa point na, Father, kahit man lang malanyahan. Kasi nagsabi ako, kung lalanyahan, kasi may ginagawa ko, baka may mapakiusapang ibang pare. And then kung may oras ako, dadalaw ako para sa healing.
And then dumating yung oras talagang di ko maisingit. Pinabot sa akin, nalanyahan naman. Pero sabi, isama na lang sa pandahan kasi yumao na siya. Opo. Sa akin naman po, ang biyaya ng Diyos ng kagalingan, hindi lang habang nabubuhay. Hanggang sa kamatayan, meron siyang biyaya para sa lubos na kagalingan Opo. ng isang minama sa buhay. Kaya isama na rin po natin sa panalangin si Sister Teresa Giesa para sa kanyang sa malwalhati niyang walang hanggang pamamahinga at doon sa langit ay mabigyan siya ng pagkakataong makamit ang isang buhay na walang hanggan. At tumabol yung kausin ko nasa Middle East, si Gloria Causabile. Tamang-tama yung ating topic, TYL, thank you Lord. Nice lang niya magpasalamat kasi naisama yung pinsan niya. Pinsan nga ba? Kamag-anak niya sa kanyang mister na si Fatima Sabile Garcia na may CA din at nagki-chemotherapy. Although yung sa kanya okay lang naman yung walang gaanong side effect na katulad nung sa classmate ko, kaibigan na si Del. Kaya nagpapasalamat pati yung mister ni Fatima at pinaabot din ni Gloria or Glo, pati na yung mister niyang si Dan kasi siya yung may kamag-anak, parang kapatid yata kung di ako nagkakamali kay Fatima, yung pasasalamat nila. At nararapat lamang na sa ating kwentuhan, sa ating panalangin na patuloy tayong magpasalamat sa Diyos at para sa lubos na kagalingan din ni Fatima Sabile Garcia. Sa gabing ito, isama natin muli sa panalangin at sama-samang makiisa sa pasalamat na aray ni Fatima at gayon din ng kanyang pamilya. TYL, thank you Lord. Ang Diyos ay nararapat pasalamatan sa tuwing may biyaya tayong nakakamtan. Ayan, Father. So, at this point, Father, healing po. Damin po natin ng buhay na presensya ng Diyos at atin pong ialay ang healing session dito sa KLNJ sa gabing ito sa season 16 episode 6 na may topic na TYL, thank you Lord. At may temang ang Diyos ay nararapat pasalamatan sa tuwing may biyaya tayong nakakamtan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pinupuri ka namin, O Diyos, at pinasasalamatan. Lagit-lagi mo kaming binibigyan ng pagkakataon na makamit ang iyong pagbiyayang nakalaan upang matugunan ng aming mga kahilingan, higit lalo na iyong biyayang nakalaan upang makamit ang kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Sa gabing ito na kami, O Diyos, sa iyo'y nagpapasalamat. Napakinggan po ang kwento ni Madam Antoinette Supan Manalo, isang teacher ng San Fernando Elementary School dito sa City of San Fernando, Pampanga, na dati ko ring parishioner doon sa San Matias Apostle Parish, na nung mga nagdaang buwan na na-diagnose siya sa kanyang check-up na meron siyang barado sa mga ugat sa kanyang puso. At iyong marahil na kagustuhan mong nung nagdaang buwan na magkita kami doon sa kanilang pamamahay at nakakapag-alay ng panalangin ay ginamit mo, O Diyos, upang makamit niyang kagalingan, kung kaya't nitong nagdang Lunes sa kanyang follow-up check-up ay may mabuting balitang ibinahayag ang kanyang doktor na na-clear na siya doon sa baradong ugat sa kanyang puso. Salamat po dahil ito ay isang magandang pagkakataon para sa aming lahat na sa paniniwalang ikay makapangyarihan, O Diyos, at sa iyo walang imposible. Mayroon kang tinakdang oras upang makamit namin na yung pagpapala na nakalaan upang matugunan ng aming kahilingan at makamit din ng kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual. Amin din pong sa dalangin na yung ginawad mong pagpapala kay Madam Rosalie Nuki, na teacher ng Christian Vision Academy doon sa Santa Lucia Resettlement Center sa bayan ng Magalang, ay magdulot sa kanya ng dagdiang kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual. At sa panahong ito, gayon din ng aking kaibigan na classmate nung high school, si Del Lumbang Bosita, na humihingi na siya'y
ipagdasal nang sa gayon makayanan niya yung procedure na ginagawa sa kanya, yung chemotherapy, at makayanan niya. At hindi tulad ng dati na kung 5 araw ay kailangan niyang mahiga lamang dahil talagang masamang-masama ang kanyang pakiramdam. Higit lalo na makamit naman ni Del ang biyaya para sa kanyang lubos na kagalingan. At eto, nais din niyang isama sa panalangin ng kanyang bayaw na sana sa mga panahon na kung naoperahan na siya, maging madali ang pagpapagaling mo sa kanya at makamit din niyang kagalingan pisikal, emotional, secular, spiritual. Batid mo namin, O Diyos, na sa iyo walang imposible at kami sa iyo'y nananalig at naniniwala, O Diyos, ayon sa iyong kagustuhan at paraan sa kalubong biyaya makakamit ng bawat isa amin ng iyong pagpapala. Inihiling din na sana ipaabot mo kay Brother Jaime Fulgencio doon sa Santa Lucia Resettlement ng Biyaya. Maaring hindi ko man nadalaw sa ospital, pero sa mga panahon na ipinagdarasal siya kahit through this healing at katulad ngayon sa gabing ito'y makamit niya sa oras na ito ang biyaya na nakalaan para sa kanyang kagalingan. At sa kabilang banda, sa makabilang buhay man, si Sister Teresa Giesa na hinangad na ma-pray over din siya kasama ng pamilya at mga kaibigan. Pero sa kasamang palad, dahil sa mga schedule sa parokya, hindi umabot yung oras na sana'y maibigay ko para siya tumanggap ng iyong biyaya. Pero batid namin, O Diyos, sa oras na siya'y nalanyahan, meron din siyang tinanggap na biyaya galing sa ibang pare na nakatugon sa kanyang kahilingan at pangailangan. Higit lalo sa gabing ito, sama namin dalangin na sana'y igawad mo sa kanyang kaluluwang biyaya nang sa gayon maging payapa siya at higit lalo na mabigyan ng pagkakataon makamit ang buhay na walang hanggan. At sa lahat po, O Diyos, na nakikibahagi sa panalangin ito dito sa programang KLNJ, marapatin mo na igawad ang iyong pagpapala at sa ngalan ni Jesus, pagalingin mo po ang bawat isa sa karamdamang physical, emotional, secular, spiritual. Amen. Amen. Together we now say, Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Christ, the divine healer, have mercy on us. Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Healing Heart of Jesus, have mercy on us. 3 times Jesus, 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 Jesus. At kaisa ng mga may sakit na ating pinagdasal, bawat isa nawa ngayon, pagpalain ng Diyos at gawaran din ng pagpapala na makamit din natin ang biyaya para sa ating kagalingan, physical man to, emotional, secular, spiritual, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. TYL. Thank you, Lord, sa temang ang Diyos ay nararapat pasalamatan sa tuwing may biyaya tayong nakakamtam. So muli po, padala niyo po yung inyong pong pangalat at ang sakit para po sa pagdarasal ni Father mamaya. At kami po ay magpapaalam sandali. Babalik pa rin po kami sa ilang after a short break. So muli po, dyan lamang po kayo. Kilalanin tayo'y Santiago, metungya karing 12 apostol ng Ginoong Hesus. Ing kayang kapiestan pagmasusyane ning banal na kapulungan balang 25 ning bulan ning Hulyo. Bayayaw siya namang Santiagong maragul, ba nakilala yang makakawani king metong pang Santiago ang mayayawos malati. Masasabing kinalat niya ing ebanghelyo karin Espanya, pepatabtab niya batal karin Palestina ning aring Agripa I, ban pamatulan ding Hudyo. Ya ing minunang dining apostol amisalwak king kayang daya para kang Kristo. Paganakan ng biyanang Santiago apostol kay katamo, ing kailangan tayang pakiramdaman masalese, ing maya pabalita ng Ginoo. Ibulayan maralas at babo ng sabla, isanay king aldol-dotang pamibiyebye. Santiago apostol, ipanalangin mo kami.
ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya bayang magmasusi ting kapiesta ng Santiago Apostol. Welcome po muli dito sa KLNJ at atin pong ipagpapatuloy ang ating kwentuhan na nasa gap 3 na po tayo para basahin po ang inyong mga pinadalang mga comments at mga prayer request na mamarapating maging bahagi po ng second part ng ating healing session dito sa KLNJ. Ayan, so simulan po natin. Father kay Rosaline, Ma'am Rosaline Lapus, pakiyabe po yung pamilya mi, kay kayong healing prayer. Ako po, nervyos ko. Laging sasabihin ko yan kung anong bato, pukpok sa... Gano'n pa. Labanan lang. Kasi siya yung unang makakatulong sa sarili niya. So kilala niyo na po ito. Si teacher din sa San Matias Elementary School, si Madam Rosaline. Ayan. So yun, binibiro po kayo ni Ma'am Ronnie. Ayan. Of course, sabi po ni Kiana, good evening po, Ma'am Ronnie and Miss Doors. Good evening po. Hello, Kian.
At galing naman po kay Sister Marlene Malig. Good evening po, Father and Sister Doris. Advance happy birthday po, Father. Talagang advance. July 26. Next week pa po yun. Kung ako 5-5 ang radyo naman, ang kay LNJ naman 5. So regaluhan na lang ko ng 5-5-5. Thank you po. Maraming salamat po sa panalangin po mo na pagalingin ang aking karamdaman, CKD stage 5. Lord, heal me. Thank you, Lord, for all the blessings. Amen. Praying for you, Sister Marlene Malig. Ayan, sabi naman po ni Miss Miriam Flores, good evening po, Among Ron and Sister Doris. Healing prayers po sa aking kapatid Mirna Dizon Lapus na may bukol po sa liver. Father, thank you po at God bless po sa inyong dalawa. Salamat po. Miriam Flores, para po sa kanyang kapatid Mirna Dizon Lapus. Di pa rin naisingit. May request din si Tita Miriam na sana mapuntahan ko sa may Santo Domingo, Mexico yan. Although one time, nung first Saturday healing mass ko sa parish, naka-attend sila. Pati yung anak ni nung may sakit, Mayra ba yan? Apo. Mayra yata yung pangalan ng anak niya. By proxy, distant healing. Sana sa kaloob na biyaya ng Diyos at may oras na ibigay ang Diyos para mapuntahan din na doon sa Santo Domingo, Mexico. Yes po. From Susan Manalang, among pagkabayo ko po kang healing prayer you, kang kidney failure at sugar ko, na sana maging clear lahat po. Salamat po. Pagdasal po natin yon. Ayan, thank you po. Kilalang-kilala niya din po ito. Si Miss Amelia Bonifacio, magrasyang bengi po among Ronnie Cow and Sister Doris. Abe Yuke po, king complete healing you. Dakal salamat po among Ronnie Cow, Amelia Bonifacio, deng katarata ang poding batu king Abdo. Dakal salamat po kanu anang Lola Dalia. Hello, Sister Dalia. Mela ko nalapuing allergy na. Ang po idani ka dison lakayang. Sana magka-baby na sila. Sana po mabuntis niya. Salamat po. Mimingat po. Kimpa Manuliyo, among Ronnie Cow and Sister Doris. God bless us all. Thank you po, Miss Samuel. Pagdasal natin yung mga intentions nyo kasama ni Lola Dalia at ni Dang. Lola na rin ang tawag, Lola Mel. Opo, ano po. From Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, magrasyang webis among Ronnie, David Kawat, si Doris P. Trajano. Pasibay among pagkabaya ka rin panlain mo, praying for Daddy Jess, fatty liver, and my knee pain and swollen neck pain. Of course, pati special intentions, Dari Hazel at Alden Natividad. Rest assured that my prayers for you, Brother Jeff, Sir Doris, and to all your loved ones. Katulad na bang ito, Sir Doris, nakalimutan ko lang sama kanina yung sa nag-text din pala sa akin nung isang gabi si Ma'am Agnes kasi biglang parang may nakaparo siya sa kanyang lalamunan, sa kanyang leeg. Opo. Na parang may bukol and then parang meron siyang sore throat. And offered a short healing prayer, nagpadala sa kanya. Sana makatulong at sa gabing ito, isama na rin natin sa panalangin para sa kagalingan ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento kasama ni Daddy Jess, ang fat liver, at yung kanyang knee pain, swollen neck pain, makamit nila yung kagalingan. At syempre, yung kahilingan din ng magka-baby si Hazel, na anak nila, at ang kanilang manugang si Allen Natividad. Pagdasal po natin sila. Ayan, thank you po, Father. Sabi po ni Miss Susan Manalang, Maya at magrasyang bengi po among Ronnie Cow and Sister Doris. God bless po. From Kausin na Gloria Kausabine, magrasyang bengi po among at Sister Doris. Healing prayers po ulit para King Bayoko, Iyati Fatima, Sabine Garcia, para King pagdalana ng sakit ngenit, papayabot na po yung buong kapasalamatan kaya kamong King healing prayers mo para kayo. Dakala salamat po among at maging okay nga ning procedures para kayo. Pasibay po, salamat po among, may mingat kayo po King Pamanuliyo palagi. Thank you, Gong. Patuloy natin pagdasal si Fatima at isa ninyo bilang pamilya, kaya mga kamag-anak, kaibigan, malampasan ni Fatima itong pagsubok na hinaharap niya at syempre higit lalo makamit niyang kagalingan para sa kanyang daglian, sa kanyang lubos na kagalingan. Ayan, salamat po. Galing po kay Miss Angelita si Ballesteros. Maya pabengi po among kawan Sister Doris. Pasibayo po iyabe yuko po king healing prayer you, heart problem at thyroid. Dakal pong salamat among mingat po king Pamanuliyo.
From Hermana Jane Canlas Laranjo. Blessed good evening po, Among Ronnie David Cao at Sister Doris. Maraming salamat po sa praying healing last Thursday na ginawan po noon Friday at nung Saturday po nawala na po sakit. Yung tinutukoy niya yung pananakit ng kanyang mga binti. Through your prayers and being the instrument, we are healed and blessed. We humbly ask you to continue to pray our family, and rest assured we are also praying for you and your family. Rest assured, hermanas, Sir Jane Calasdarano, I am always praying for you and for your whole family, and even your two companies, Prime Recall and Pencil, together with all your employees as a family. You'll be protected from all evil and the kind of sickness. And through God's grace, you'll be receiving the blessing intended for your healing, physical man ito, emotional, psychological, spiritual. Amen. Thank you po. Galing po kay Brother Felicissimo Supan. Maya pabengi po, Among Ronnie D. Cao at Sister Doris. Ako po Felicissimo Supan from Parish of Nuestra Señora del Rosario sa Vanilla, Mexico, Pampanga. Yung sakit ko po, Among, may baraing ugat sa kaliwang ng puso ko. 4 na beses na po akong may to the echo, Among. Ang advice ng mga doktor ay magpa-angiogram at angioplasty. Sana po, Among, ipanalangin mo po ako na gumaling ako. Maraming salamat po, Among Cao. Pasalamat ko po king Apong Gino at ing kaming programang Pakayap in KLNJ. Sana po, Among, abiyoke king panalangin Pakayap. Ingat po, potang muli kayo. Naalala ko, ganun yung case ni Ma'am Antoinette, Ma'am Supan Manalo. Sana kagaya ni Ma'am Antoinette, makamit din ang biyaya. Ano pangalan niya? Ano po to? Felicissimo Supan. Supan ba? Hindi kaya ka mag-anak. Supan din nung dalaga si Ma'am Antoinette. Ano po? Sana makamit mo rin ang biyaya ng Diyos para gumaling din sa karamdaman yung baradong ugat. Sana maklear din sa tinatang oras ng Diyos. We'll be praying for that. From Jensen Bonifacio, good evening po, Among Ronnie, Sister Doris. Glad to join you all for tonight's episode of KLNJ. Among, I humbly ask to be added to your prayers this evening together with my family for healing, protection, and personal intentions to the continued success and blessings of KLNJ and your ministry po, Among, from your faithful viewer here in Sacramento, California, USA. Okay. We'll be praying for you, Brother Jensen Bonifacio, siyempre sa buong pamilya mo. At bilang isang avid viewer ng KLNJ, siyempre, lagi kayong kasama sa panalangin. And may God extend these blessings for all of you and as a family. Matugunan yung mga kailangan, pangailangan, higit lalo makamit ninyo ang kagalingang physical, emotional, psychological, at spiritual. Ayun po, salamat po, Father. Galing po kay Miss Angelina S. Garcia, Maya pabengin po, Among Cao and Sister Doris, at karin pong ka kay Ellen J. Tamo po, admin and staff, mag-Russian bengingan po. TGIT na. May bago na siya, no? Among pakiyabe, papu king prayers you, king healing prayers you po, Angelina Garcia, April Jane Garcia, manguko kami po. Takal pong salamat, Among king prayers. Manguko. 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 Nagpupul ng kuko. Okay. So, manguko. Dapat mabagal. Manguko kami po. Pag bumisyon, manguko. Ayan po. Dakal po salamat, Among king prayers. Yung pong Mami yung grasyang pakayap kinlagyo ng Jesus. Kapaningatan po potang pauli kayo, Sister Doris. God bless po. Salamat po. From Luthi Cardenas, ito yung isa sa mga kaanak nung pinuntan ko doon sa Santa Rita, si Tita Gay Castro. Good evening po, Among. Please pray for me. Bukas po may check-up, ultrasound, x-ray at blood chem. Salamat po. Kasama rin po natin ito sa panalangin ng sakit maging favorable po yung result ng iyong check-up. From Kate Torres, Maya pabengi po kaya kayo, Among and Sister Doris. Pakiabeyo kami karing prayers po, Dino and Kate. Kumusta, Kate and Dino?
na-miss ko sila kasi sila yung nakasama for 6 years sa isang choir ng parokya, yung pastoral choir. Sila yung head na nangunguna, tapos yung asawa niya si Dino, siya naman yung organista. Ayan. Na mayroon ding message, among makapasno po yung amano yu, lalo na pag daramdaman na kayo. True enough, may this kwentuhan din here in KLNJ, especially the healing session. Sana saan man kayo naroon, mga avid viewers ng KLNJ, makamit yung pagpapalang Diyos at magkaroon ng kaginawaan, higit lalo na kagaling ang physical, emotional, psychological at spiritual. Okay na po. Galing naman po, Father, kay Miss Janet Canlas. Good evening po, Father Ronnie and Sister Doris, KLNJ. Amen. Thanks be to God. Prayer po for my heart and thyroid problem. And please include us in your prayers. Thank you po, Father and Sister Doris. Ingat po sa pag-uwi ninyo. God bless you more po. Praying Sabi for po you, ni Sister Janet Canlas. From Grace Supan, magrasyang bing po among ron si Doris, prayer for healing po kang Analisa Piat Lazaro, Mika Mild Aneurysm niya po. Takal pong salamat. Nasa Canada ito, Pinson Valley ni Grace. We'll be praying for Analisa Piat Lazaro for her mild aneurysm. Sana makamit niya through this healing, through this healing program KLNJ na nasa Canada man siya. Sana gumaling siya sa kanyang mild aneurysm. Ayun. Pahabol daw po, sabi ni Ma'am Amelia Bonifacio, pahabol po among Ronnie, kao pakiabi din po, ing wali kong si Ronald Boniface at tinpung bukol king baba at dakal pong salamat among. Yun po. Bonifacio siguro yun. Apo. So si Kalak Ronald. Boniface ang narinig ko. Pangalan. Opo. Boniface? Bonifacio po. Ay, yung pagkakatay po. Kala ko second name. From Arlene Lee, ang Bamalyari, may pabeng po kaya among Ronnie Cao and Sister Doris. Among pwede yung kaya pong pakiabi, kayang prayers yo. Dakal pong salamat among. Although di mo binanggit kung ano yung nice mong ipagdasal, rest assured, Sister Arlene, isa sa mga CGC o Church Greatest Collectors sa San Matias Apostle Parish. Ayan. Sabi po ni Don Carlos Giovanni, blessed evening po among Ronnie Cao. Pray for my mother Carmelita Miklat and Luis May Miklat for healing po. Thank you po among. From June Mabalot, good evening po among Ronnie and Ma'am Doris. Complete healing prayer po sa Nucom at Mabalot family. Sana po umayos ng hanap buhay namin. Salamat po sa blessings na tinatanggap namin from Santo Tomas Poblacion po kami. Ayan, maraming salamat po. And of course, happy viewing na din po kay Father Jess Layong. Nanonood po siya ngayon. Usapang Biblia na Paris Prisco. Yes. At sinimula na yung first day ng novena sa Santa Ana Paris at well attended, nakita ko sa FB. Congratulations sa among Jess Layong, my Paris priest. Yan, thank you, Father Have Jess. a meaningful first fiesta in Santa Ana on my birthday. Oo nga po. From Rosita Sui, good evening po among Kao. Please include us po ulit king prayers king Lagyo ng Jesus, Sui family, friends and relatives. Thank you Lord for complete healing and blessings bestowed on us. Thank you din po sa inyo among Kao king prayers king Lagyo ng Jesus. Amen. Yan po. So yung mga viewers na lang po, Father, yan dyan po sa, I think sinulat ko po. Kasama din po kayo sa prayers, Sir Efren Reyes, Norlita Hoxon Soriano, Kate Torres, Chona Lutu Mercado, Net Zapata Yutuk, Lorna Villanueva, Anita Sali, tinaho po, meron pa po dito, humabol po yata. Ayan, si Miss Fe Vizcaino Parunga, umaya pa oras po among. And Sister Doris, iyabe you kami po, king prayer you among personal problem po ng asawa ko at anak ko. Salamat po. Fe Pati kay Vizcaino Don Carlos Parunga. Giovanni, kasama na ba yun? Blessed Apo. evening among Ron. Nabasa na yan. Apo. At sa lahat po ng kaka-RNJ sa gabing ito na nakikibagi, yung mga silent viewers natin Opo. at listeners,
Shout out kina Sister Jane Calastarano, she's watching, as well as Sam Luzon Garcia, he's watching, my secretary. Hi, hello, Sir Sam. At sa lahat po ng nakikibagi sa KLNJ sa gabing ito, sa pagkakataong ito, ialin na po natin itong second part po ng healing session dito sa KLNJ. Sama-sama muli po tayong dumulog sa Diyos, manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Parapatin mo, O Diyos, na sa gabing ito, sa ikalawang bahagi ng aming healing session dito sa KLNJ, mga minamahal naming avid viewers at listeners na nagpadala ng kalamang mensahe, nagpapahayag ng kanilang mga mithiin, mga kahilingan. Kaya dinggin mo, O Diyos, ang aming samadalangin nang makamit yung biyaya na nakalaan para sa kagalingan ni Ma'am Rosalyn Lapos at ang kanyang pamilya, sa kanyang nerbiyos, sa kanyang anak na si Crean, sa kanyang puso, at ganyan din si Bruce sa kanyang seizure. Igawad mo rin yung pagpapala kay Akiya, kay Tita Miriam Flores na dumudulog, para din sa kagalingan ng kanyang kapatid na si Sister Mirna Dizon Lapus na may bukol sa liver. Kay Sister Amelia Bonifacio para sa kanyang katarata. At gayon din sa bato sa kanyang apdo. Inihiling din yung biyaya na kalaan para kay Lola Dalia Dizon. Salamat at nawala na yung kanyang allergies. At gayon din sa intensyon para kay Danica Dizon Lakayanga na sana'y mabigyan na ng pagkakataon kasama ng kanyang mister na magkaroon ng bunga ang kanilang pagsasama at pagmamahalan. Biyaya ng buhay ay gawad mo kina Dang at sa kanyang mister. Igawad mo rin kay Sister Susan Manalang yung biyaya sa kanyang pamilya at gayon din kay Sister Angelita si Ballesteros para sa kanyang heart problem at gayon din sa thyroid niya. Kung paano mo, O Diyos, pinagaling si Ma'am Antoinette Supan Manalo, heto't pagalingin mo rin si Felicissimo Supan from Mexico, sa Sabanilla, Mexico, na sana'y mawala rin yung bara niya sa ugat, sa kaliwa ng puso niya, sa kaliwang bahagi ng kanyang puso. Sa iyo, O Diyos, ay walang imposible kay makapangyarihan. Kaya dingin mo rin ang samadalangin ni Angelines Garcia, para din kay Angelina Garcia, Phil Jane Garcia, na mawala yung kanilang ubo at gumaling sa kanilang karamdaman. Kay Sister Marlene Madig, i-recreate mo, O Diyos, ang kanyang mga bato at gumaling siya sa kanyang karamdamang CKD stage 5. Kay Ma'am Agnes na bahagi na rin po ng pamilya dito sa KLNJ, yung kanyang nakapang bukol sa kanyang namamagang bahagi ng kanyang leeg at yung kanyang neck pain o sore throat at maging yung kanyang knee pain, makamit naman niya sa gabing ito. Minsan pang yung pagkapala o Diyos nang gumaling siya sa kanyang mga karamdaman kasama ng kanyang minamahal na asawa na si Daddy Jess para naman sa kanyang fatty liver. Praying for the intention of Hazel and Allen Natividad na sana, O Diyos, i-recreate mong kanilang reproductive system at iandang kanilang buong katawan at pagkatao at dumating na yung matagal na panahon na hinihintay ng mga asawa na sila mabiyayaan na ng supling. Pasalamat, O Diyos, ng aking pinsan na si Gloria Causabili, kaysa ng kanyang pamilya ay tanggapin at inihiling minsan pa na ikaw mo kay Fatima Sabile Garcia ang biyayang nakalaan ng malamasan niya mga pagsubok na pinagdaraanan at makamit niya ang kanyang lubos na kagalingan. Pasalamat din ni Hermana si Sir Jane Calastarano na kanyang pamilya ay tanggapin mo, O Diyos, sana lubusan ng gumaling sa karamdaman niya, sa kanyang mga binti, sa kanyang buong katawan at maging sa mga may karamdaman na miyembro ng pamilya, kamag-anak, kaibigan na pinapadasal din niya.
para pati mong makakamit din ang pagpapala mo, O Diyos, nang umunlad pa ang kanilang dalawang kumpanyang Primary Call at saka ang Pencil at ang kaisa ng mga nagtatrabaho sa kanilang dalawang kumpanya ay makamit yung pagpapalang kaloob mo, O Diyos, at nang mapabuti rin sila kasama ng kanilang mga pamilya. Ito't isa po sa mga avid listeners nitong healing program na Karen J. Nasa ibang bansa pa, kahit nandun sa Sacramento, California, USA, magkaiba man yung oras. Sana makamit niyang muli ni Brother Jensen Bonifacio ang pagpapala mo, O Diyos, at ang kaisa ng kanyang buong pamilya, makamit yung kagalingang physical, emotional, psychical, and spiritual. At laging, O Diyos, sinasama sa panalangin yung intensyon na sana mawala rin yung kanyang takot nang sa gayon sa pagbibiyay, sa pagsakay sa aeroplano, ay mabigyan na siya ng pagkakataong makauwi muli dito sa Pilipinas balang araw. At inihiling ngayon na sana bilang isa sa mga avid listeners nitong KLJ sa aming ari na healing session dito sa KLJ, through this healing, makamit ni Brother Jensen Bonifacio at ang kanyang pamilya ang iyong pagpapala, O Diyos. Tingin mo rin ang sama dalangin para kay Do Cardenas para sa isang mabuting resulta ng kanyang check-up bukas. At siyempre, kagalingan para sa kanyang bayaw na si Gay Castro doon sa San Jose, Santa Rita, na nabigyan na ng pagkakataon na lalo ko nitong mga nagdaang mga araw. Lubos na kagalingan din na ikaw mo kina Brother Dino at Sister Kate Torres, at sana ipatuloy mo sa nabigyan ng pagkakataon na magampanan nila ang kanilang misyon sa buhay, lalo na yung pangunguna nila sa CHDP Pastoral Choir doon sa Santa Lucia Resettlement, Magalang. Kalugdan mo rin po at pasusahan ng iyong anak na si Grace Supan. Nang sa gayo ay patuloy mo rin siyang gamitin at maging daan din siya ng kagalingan sa kanyang inaalay na healing massage. At sa mo namin dalan ngayon ang pinsang si Annalisa Pied Lazaro na nagkaroon ng mild aneurysm doon sa Canada. Sana'y makamit niyang dagalian, lubos na kagalingan. Isang lingkod din simbahan bilang CGC Church Collectors. Gano'n yung pagpapalo Diyos kay Sir Arlen Lee Yambao Malyari. Inis sa kanyang pamilya na sa gayo'y makamili ng kagalingan para kay John Mabalot, para sa Nukum at Mabalot family na sana'y maging maayos ang kanilang hanap buhay at makamit din yung daglian at lubos na kagalingan. At para kay Sister Rosita Sui, ikaw nung yung pagpapala para sa kanyang pamilya, mga kaibigan at kamag-anak, para sa kanilang pasalamat, para sa kanilang dagliang kagalingan at biyaya na kaloob mo sa kanila. Amin ding pinasasama sa panalangin ng mga sumusunod, Efren Reyes, Nordita Hoxson Soriano, Jonah Kesa Mercado, Ibet ba yun? O Net? Net Zapata Yutok, Lorna Villanueva ba yun? Lorna? Sorry. Villanueva at Janet Canlas. Batid mo po, marami pang mga silent avid verse listeners ng Karen J. Hindi man po nagpadala ng mensahe, pero kung ano man po ang inianda nilang sakit, physical man to, emotional, psychical, spiritual, through your love and mercy, O God, through this healing program, Karen J, extend your mighty hands wherever our avid verse listeners they are at this very moment. Allow, O God, your healing energy to penetrate to their whole being. May your healing energy penetrate to every affected area of their body. Bless and heal them physically, emotionally, psychologically, spiritually. May the second part of the healing session here in KLNJ be a source of blessing and of healing for them. We ask this in Jesus' name. Amen. Together we say Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, pray for us. Saint Gabriel the Archangel, Pray for us. Saint Lucy, Pray for us. Saint Ezekiel Moreno, Pray for us. Saint Padre Pio Peltracina, Pray for us. Saint Camillus de Lelis, Pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for us. Saint Joseph,
Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for Our us. Lady of Fatima, Pray for us. Our Lady of Mount Carmel, Pray for us. Our Lady of Pilar, Pray for us. Virgen Mater de la Rosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Have mercy on us. Christ the Divine Healer, Have mercy on us. Sacred Heart of Jesus, Have mercy on Healing us. Heart of Jesus, Have mercy on 3 us. times Jesus, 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 Jesus. Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones, and all avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ, as well as their family. In Jesus' name, pour out upon us, O God, your blessings, so that our personal intentions will be answered favorably. In Jesus' name, give us more opportunities, O God, to express our gratitude in every blessing that you are bestowing upon us. Bless us and heal us then, together with our family and loved ones, and all avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. The Lord be with you. And with yours. And may the Almighty God bless and heal you through this healing program, KLNJ, in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Go in the peace of our Lord. Thanks be to God. Thank you po, Father. And of course, some announcements lang po, Father, para po sa program natin dito po sa ating stasyon. Bukas po, July 18 at 6:30. Ito po ay yung live na misa sa Holy Rosary Parish, Angeles City. At 8:30, Kasangga at Kalusugan. 9 o'clock, ito po yung bago natin din programa, Entre Pinoy. At 11 o'clock, Misa King Radio with Reverend Father Gilbert. At 12 noon, Kwetuhang Katoliko, looking forward to Sunday with Reverend Father Ramon V. Torres. Thank you po, And Father. anticipating, Sir Doris, yung next week sana, July 24, 5 years na ang KLNJ. But sad to say, nagkaroon po ng biglaang event na kailangan ko pong puntahan kasi nasama po ako doon sa aming bayan, Santa Ana, para sa kanilang igagawad na Most Outstanding Pimpinenyo Award. Ano po Ang yung Pimpinenyo, pin from word Pinpin. Ito yung kasi yung old name ng Santa Ana, Pinpin. Opo, Pinpin. Gagawin mismo sa July 24, 6 p.m. So, baka di ako makaabot ng 7:30. Kaya, isama na lang po sa panalangin ang pasalamat natin sa 5 years po ng KLNJ. At pagidagdag na rin po yung aking pasalamat this coming July 26. I'll be 55 years old. 5 years old po ang KLNJ at ako naman 55. 55. Ang Give me ganda. five. Ano pa? Ang ganda. May Give me connection pa rin, no, five, Father? Ang galing, may connection talaga din po, no? So, Actually, yung award na tatanggapin, under siya sa field ng culture and arts, pero specific sa literary. Kasi parang gustong bigyan halaga siguro yung in 2016, nabigyan ako ng pagkakataon, tinanggap yung award na Poeta Laureado. Ano yun? History in a way. Kasi first and only so far na paring Kapampangan na tumanggap ng Koronang Laurel bilang Poeta Laureado. galing naman po, Father. So, kayo may titulo. At plus yung siyempre, yung that same year 2016, yung simpleng libro na ginawa ko na entitled Pabanwa, 365 Letratula ng Among Kao. Dapat pala, pinopromote natin yun. Na-reproduce po ba yung Hindi Father? pa. Walang budget. budget. Actually, yung iba pang... At 55, malay nyo, Father, no? Dapat nung 50 ako, merong nang nasundan na yung first book eh. Couplets naman, yung mga ginawa ko during pandemic. Opo. Wala ring budget na itabi. Sa kasalukuyan, gusto ko ring i-compile yung mga letratula. Letrato at saka tula. Baka pwede na rin ma-compile yun. Pero yung ginagawa ko ngayon, kwentula. Kwentula. Ang galing na po. Susulat ako ng maiksing tula, pero kwento. Yes. Halimbawa, yung ginagawa ko yun kasi magbe-birthday ako, Aldoning Kebayitan. Acrostic siya. Tapos yung kwento nung ako'y isilang ni nanay, padaan yung banda, yung musiko, nag-labor siya ng 3 p.m. pero
11 p.m. siya ng anak. At piyesta pa sa amin. July 26 ng gabi. Kaya lang wala nang handa noon, ubos na. Nagkasakit ako. On 7th day, nangingitim, nag-aagaw buhay, natakot ang pamilya, baka mamatay ako, hindi nabibinyagan. Tinakbo ko hindi sa hospital, kundi simbahan. Pinabinyagan ako. Mabutit, pinagbigyan kami ng coadjutor, assistant parish priest noon, ng Father Double L. Father Luis Lagman, ang ibang Father Luis Lagman. Siguro nakita niya yung kalagayan ko, meron na 3 kasing nakalista na. Di na, kung sasabay ako doon, baka hindi ko matapos yung binyag. Baka hindi ako mabinyagan. Ang Diyos, ako mismo pinagaling. At dating araw, meron pa ng misyong gagampanan bilang pare. At nakikibagi pa sa mission para sa pagalingin niya ang mga may sakit. Ako na yung pinagaling niya nung baby ako, 7 araw lang. Ngayon, instrumento para pagalingin din niya yung iba na may sakit. At patuloy pang mabuhay at magampanan ng mga kanya-kanyang mission. Ang tingin ko dito, ganun tayo kamahal ng Diyos. Amen. Patuloy nagbibigay ng pagkakataon na magampanan natin ating mission at ito'y paghanda para lalo tayong mapabuting sa kabilang buhay at doon sa langit makamit ang sang buhay na walang hanggan. Amen. At ito pong ginagawa niyo, Father, obvious na isang paraan ng pasasalamat sa lahat ng biyayang inyong tinatanggap. TYL talaga. Yes. Thank you, Lord. Amen. Yes po. So, muli po, of course, Father, maraming salamat po. At kahit po wala dito si Sir Chep, maraming salamat po. At I'm sure, by next na. Kasi yun, medyo nagpa-excuse Sabi ko na rin sa kanya po. na wala ako next Thursday. Yes po. Yun. So, maraming salamat po sa inyo. Yan, salamat din po kay Aaron Cortez. So, di ba nakahabol pa siya? Humabol pa siya. And of course, sa kanyang pamilya, kay Tito Sol, ganun din po ang ating po nakasama dito po sa ating tech booth. Of course, si Miss Darren and si Miss Mika. Ganun din po sa kanina, na dumalaw po sa atin si Sister Sheng. Of course, si Ma'am Rina. Of course, Rina Gabriel na may dalang dinner para po sa amin. Ayan, para po dito sa Bright FM. Maraming salamat po. And of course, sa nag-drive sa kanya, syempre, taga-How, si Miss Lods, at saka, nakalimutan ko tuloy yung pangalan ng isa nilang kasama. Pero muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Si Tita Opie, Tita Mercy, si Miss Weng. Ayan, maraming salamat. And sana po patuloy niyo pong suportahan ng lahat ng programa po dito sa Bright FM. And ayun nga po, you'll just miss Father Ronnie on Thursday, pero babalik po siya sa mga susunod na Thursday. Muli po, ito po ang inyo pong kakaluguran, kay LNJ Doris. At dito po nagtatapos ang ating kwentuhan at healing session dito sa KLNJ, episode 6, season 16. Ng topic natin ay TYL, Thank You Lord. At ang tema, ang Diyos ay nararapat pasalamatan sa tuwing may biyaya tayong nakakamtan. Ako po ang iyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie Dicao na nagpapaalam ng pansamantala at muling makakasama sa susunod na, hindi po sa next Thursday, sa susunod pang Webes para sa ating kwentuhan at healing session dito sa KLNJ. Maraming salamat po at ingat po at God bless sa lahat. Kapagsukan, ay sirado, maging matatag, kami susubsub. Kailangang ipipakit, hinging kaya pa
pantandong misyon bang anya sanang subsong inlagyo ng Jesus mi paldan at kumaya sumuyong lubos inlagyo ng Jesus manalig namot maging mayap banikako mapasyag taing lugod yang pangsang alang patud landis langing lagod yang patibe king pamibukdod inagyo ng Jesus mi paldan at kumaya sumuyong lubos inagyo ng Jesus manalig tamo maging maya manikado. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Coming to you live from the news desk of DWBL-FM 91.9. This is Bright Light News. Maya Pabengi, iniing Bright Light News. 85.55% ning adwang bilyong pesos a pondo ning OVP agamit para karing programa inyang 2024. At para karing detalye, may kapagtalaya ing Office of the Vice President 85.55% o 1.78 bilyong pesos ning 2.8 bilyong pesos a budget niti para king 2024 may gamit karing programang pangabiyayan at panlipunan. At pangking 2024 accomplishment report, minabot king 1.78 milyon ing kabilugang benepisyaryo ring programa ning OVP. Peka Maragul Careti, ing libreng sake, ating migit 7 milyong benepisyaryo. Atik yan ing pagbabago campaign, medical assistance at pamanyalbag rice food bags. At ang dalang binawas ng Kongreso ing 2025 budget ng OVP, iba't king 2 bilyong pesos, papunta king 733 milyong pesos. Pauli ning pamamakibat ng Vice Presidente karing kutang, dikil king pamangamit pondo, kabilang ing confidential funds. Para king 2026, mita siya king siyam aralan na 3 milyong pesos ing munikalang pondo ng OVP, iba't king sadyang 733 milyong pesos. At ako po, Ichinchinnugid, Maya Pabengi. This is Bright Light News. This is DWBL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. CNN. I asked the Lord for someone, and I always knew that in God's time and in God's way, it would be someone like you. All my hopes and all my dreams were suddenly fulfilled. It's almost unbelievable. Our love was in His will. Only God could love you more, for He gave me this love I have for you. What a blessing to know He's your Lord, for only God could love you more than I do.
but God was there at every turn, in every circumstance. To share this life God gave me seems such a fearful task. But every moment we have shared is more than I could ask. Only God could love you more, for He gave me this love I have for you. What a blessing to know He's your Lord, for only God could love you more. Only God could love you more, for He gave me this love I have for you. What a blessing to know He's your Lord, for only God could love you more than I do. For only God could love you more than I do. Thanks to the Lord, for He is good. His faithfulness is forever. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forevermore. Give thanks to the Lord, for He is good. His faithfulness is forever. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forevermore. I shall not fear when foes abound. My God, my Savior is near. I shall not trust in mortal things, but trust in the ways of the Lord. Give thanks to the Lord, for He is good. His faithfulness is forever. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures You are my God, I give you thanks, for you are my strength and my song. I shall not die, but blessed I live, proclaiming the works of the Lord. Give thanks to the Lord, for He is good. His faithfulness is forever. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forevermore. This is the day the Lord has made, so let us be glad and rejoice, rejoice. He's given us a life that saves. Oh, blessed is the name of the Lord. Give thanks to the Lord, for He is good. His faithfulness is forever. Give
ng digmaan at kaguluhan sa panahon ng kapayapaan. Sa hagdan ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Ang mga dakila't dukha, ang banal at makasalanan, ang bulag at lumpo, ang api at sugatan, ang lahat ay inaanyayahan. Sa hapag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Sa aming pagdadalamhati, sa aming pagbibigay puri, ano pa mang pagtangis, abot pasakit, ang pangalan niya'y sinasambit. Sa bahag ng Panginoon, ang bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. The call of God burning in our hearts. His voice is telling us to follow His commands, to love unselfishly and serve humanity, and make this world of ours a better place to be. With ardent prayer through the Holy Spirit, we cleanse our souls and free ourselves from chains of sin. And with humility, we open our hands to reach out those who are lost, the least and last. Like Jesus Christ, we wash each other's feet and spread His love to one another through our faith and charity. And through His death, we source our strength, that His love remains alive in the hearts of all. We remove all the barriers that hinder us to serve. We go to all the places with desire to help. We involve all the people, regardless of faith. Through all these, we live and share our Lord. Like Jesus Christ, we wash each other's feet and spread His love to one another through our faith and charity. And through His death, we source our strength, that His love remains alive in the hearts of all. We renew our mission of love.
look heavenward. How the stars you flung like jewels, bid your welcome, shine your light, as I marvel at your moonrise. I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me and hold me as your dearest love of all? You crown me with honor and glory, and you set all things under my feet. You have made me a little less than angels, even if I fly often away. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels, bid your welcome, shine your light, as I marvel at your moonrise. I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me and hold me as your dearest love of all? In my anxious and well-beaten moments, you comfort me, fill me with peace. When my hopes threaten and surround me, you're my strength, you're my light and my shield. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels, with your welcome, shine your light, as I marvel at your moonrise. I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me and hold me as your dearest love? How exalted your name is, O Yahweh, and how lofty the work of your hands. Yet how closely, how dearly you draw me to your love, your divine majesty. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels, bid your welcome, shine your light, as I marvel at your moonrise. I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me and hold me as your dearest love? What am I that you should love me and hold me as your dearest love of all? 91.9 Bright FM. Friends tayo. Prayer for peace in the Philippines. Almighty God, in your mercy and compassion, forgive our sins and the sins of our people. Look with favor as we pray for our country, the Philippines. Bless our leaders with wisdom, integrity, truthfulness, and righteousness. Uphold our families and keep our children safe. Help us be upright and moral citizens, living together peacefully with sincerity, loving kindness, acceptance,
tolerance, and forgiveness. Protect us from foreign invasion and destructive influences, and defend us from acts of lawlessness, terrorism, and war. Grant our country peace, unity, and prosperity, and bring about the transformation of our nation as we strive to do your will. Amen. ligaya. Ikaw, Jesus, ang tangi kong pag-asa. Lahat ng kalakasan, lahat ng kapurihan, lahat ay alay ko sa'yo. O Diyos, salamat po sa ligayang aking natamo. Ikaw lamang, aking Jesus, mapupurihan kailanpaman. Ikaw, Jesus, ang Alpha at Omega. Ikaw, Jesus, ang tala sa umaga. Hindi na tatahimik, buong puso nga awit, pagkat pag-ibig mo'y nakamit. Pupurihin ko'y ikaw, Jesus, walang katulad mo. Aawitan ko'y ikaw, Jesus, ang tanging Panginoon. Ikaw, Jesus, ang tangi kong ligaya. Ikaw, Jesus, ang tangi kong pag-asa. Lahat ng kalakasan, lahat ng kaburihan, lahat ay alay ko sa'yo. Lahat ay alay ko sa'yo. In you alone my soul is resting. In you alone my strength will soar. You, my wall of endless safety, my dwelling place, my solace, and my home. In you alone my hope will flower. In you alone my soul will shine. You, the presence of sweet mercy, healing for my broken heart.
your servant go in peace, for your word has been fulfilled. Lord, let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. A child shall be born to the Virgin, and his name shall be called Emmanuel. Lord, let your servant